Lasa. Kenapa dia bagi? Ito. Ya, kami patok. Patok mo. Yung sa kamera yung oh, ano kami oh. Ah. Ya. Ha? Apa ba? Dito na. Ari tagi. Ari tagi. Sama ni. Insan na dako na kuan. Sabon, sumutar ng yung sulha. Buda. Mana dia kami dia. Mataklo pa yan. Susaw tadi. Maruan ko na na, maabang sa'yo. Nakakita ko ba? Kutsara ka? Ay, nagbilang ko kutsara? Ay, lagi, kuwan. Kasi mga ang ginawa ko. Apa? Bali si tita na yung si tita. Ay, tita gabi. Dah, lan. Bilang ako. Atakan. Saya nasi. Chicken. An? Sini. Naunta mga guys. Naunta. Tama ka, bato. Kami ko ba? Na. Na. Kan. Kamang. Na. Ano ba tingin? Apa ya? Na maligo. Siguro ang kasama. Wala man ko tsara, isa na. Namot, uy. Namot, kay sa bukit. Pardo, pardo, ya. Tama. Ikaw, uy, kailan ako? Kaya ba ano ba? Nurin, ay, pinupo. Ano yung makpak na? Ano na lang po? I want to eat carrots and putasa. Putasa. Hindi. Putasa ko. Kamu kira nila yung pampilip? Ano? Hindi kami kaunday, kaya mabatas sa mga rock formation dahil. Ano kayo bato dito guys? Ang tapos kung tatay nila. Saka na bukit. Ano ba sa malawak dia? Ano ba? Ay, bigla kita yung kubang. Ano taon? Ang dami ko. Abot din taon. Taon na. Okay. Okay. Bukan yang kedua. Ini ada kawan. Ako niya. Guys, Ang ano ba? Ang ang sudan. Palayo naman ang sudan ay. bubuk mereka makot. Ah, tara. Hindi ko rin pa. Ano na? Ano na? Dapat lang na. Dahil na ako. Minggaw mabukalguan kay kami panahon deh. Ni pataw ni puno ni. Nani kan? Dili Coba ko. Hindi ka ba? Kaya. Na, kamu kay, ligo mo. Ano tayo? Ate. Tingnan dit. Nakakita kay bahag ng ipon na. Napagapon ang kasahan na. Ang tahan. Ang liwasan sa pala na. Wala nang hindi ibote. Abi ko. Wala na. Taas naman tayo.